Okay, so dito natin nakikita na ang cooperation dito ng mga local government units in the coastal areas of the Philippines, napakahalaga. Huwag silang maging bahagi sana ng problema. Huwag naman sila masyadong gahamon sa kwarta at sa salapi na ipinagbibili nilang kinabukasan ng bansang ito at ang mga kabataan natin na lumalaki na nagumon sa drogas. Kanya huwag silang paggamit. Huwag naman kayo masyadong mukhang pera. Nakakahiya na kung ganyan ang ginagawa ninyo. Kanya, bumitaw kayo dyan. Hindi ka pwedeng mabuhay sa salapi lamang. Huwag ka mag-alala. Yan ay nagdudulot ng kanyang parusa. So yun ang ating kailangan tingnan. First, interdiction of the incoming o yung mga pumapasok na mga raw material na raw materials ng shabu para hindi makapasok o yung mga equipment hindi maipasok, hindi ma-smuggle kung maski na sa pier o maski na sa ating mga coastal areas. Matigil yan. Kailangan natin, so identify the usual bagsakan ng mga ganyan and then make sure we identify who are the barangays in charge there na kung saan pwedeng gamitin at saka make it a barangay thing, magkampanya sila diyan sa mga barangay na lalo na doon sa mga maraming mga mangingisda, huwag kayong paggamit sa mga gumagawa ng drogas. At sabihin ninyo, kalaban nyo kami pag yan ay ginagawa ninyo. Ngayon, do we have enough honest and baka yung mga barangay captain, matatakot na baka sila'y barilin o ma-assassinate. Kanya dito, yung kooperasyon ng police, local police as well as the barangay officials is very, very important so that they can have some security in doing good and doing the right things, yung paggagawa ng tama. Okay, so that's one part, now, the interdiction para hindi makapasok ang raw materials. Although we have arrested some and caught some, it's not enough, clearly, because drugs are still rampant in this country. As a matter of fact, ang balita nga dito, bumagsak na raw ang presyo ng mga drogas. Bakit? They want to retain the low-income people who are their greatest users of drugs. So, para sa ganung paraan, maski na, kung hindi ka nagagastos ng ganitong halaga para sa isang sachet, o binabaan nila ang presyo. So lumalaban, nagiging parang economic war. Para lumaki ang benta mo, bagsak mo ang presyo mo. Ayan. Ang pangalawa na kailangan natin tingnan dito is a matter of not intelligence of the mind, but intelligence activity. Yung mga nagsisiyasat at inaalam, sapagkat kailangang malaman ang tinatawag nating hierarchy ng drug distribution dito sa Pilipinas, mula doon sa factory na gumagawa at paano ngayon yan lumalabas at ibinebenta, meron niyang hierarchy. Kailangan ma-identify natin yung mga hierarchy niyan at kailangan yun ang unang tirahin, hindi yung maliliit na gumagamit. Hindi ko sinasabing hindi dapat makialam doon sa mga gumagamit and to be able to arrest and close down what I call drug dens, kung saan nagkukumpul-kumpul ang mga tao para kumain ng shabu. Pag napigil natin yun ang kailangan natin gawin. Ma-dismantle natin yung hierarchy ng drug distribution bago dumating sa ibaba. Yun ay napakalaga para ma-identify natin, okay, hindi lang kasi ang isang drug lord dito, maraming ginagamit yung international syndicates na yan, na ginagamit nilang parang hierarchy, kaya organisado yan. So dito, I don't know in the Philippines how many major drug lords there are. That is something that our intelligence agencies ought to be able to ferret. Okay? Para malaman mo completely kung paano nangyayari yan. Ngayon, ang pinakamalaking problema dito is kung kompromisado ang ating mga intelligence agencies or our intelligence agents or our PNP police na sila'y tumatanggap ng suhol o ng salapi mula sa drug industry niyan. Para sa ganung paraan,
at nagiging parang pakitang tao ang huli, pero nababalik naman yung nahuhuli o nagbabalik din sa merkado at napapagkwartahan din ng mga pulis mismo, ng mga ahente mismo. Kanya po yan ang nangyayari. Naalala nyo, many years ago, quite a number of years ago, nagkaroon ng barilan yan sa may Magallanes eh. Na ano yun? Ay, sino nagbarilan? Pulis at saka mga ahente. Sapagkat merong pipikaping malaking shipment ng maraming shabu sa isang lugar. Siguro sa likuran ng isang sasakyan, ewan ko kung ilan daang milyong shabu ang pwedeng isaksak doon, nagkapatayan dyan. Alagad ng batas, nakakalungkot. So dito natin nakikita that some of the practices kasi ng intelligence agencies is what they call penetration. Ang bahagi ng paraan nila ng pagkukuha ng impormasyon ay pinapasok nila yung drug industry mismo para makakuha sila ng impormasyon. Kanya lang, pagpasok mo doon, kailangan kunyari parang ikaw ay bahagi ng kanilang distribution system at bahagi. So diyan po nagkakaroon ng problema na kung minsan sa laki ng pera, ang loyalty ng mga intelligence agents nababago. Parang kumikiling sila kung minsan, laking pera nito, bali, kukupit na lang ako para sa akin. O kaya ganun. So dito natin nakikita that the war against drugs is not as simple as it seems. And I know the frustration that the President probably feels. And many times, siguro iniisip niya, sino ba mapapagkatiwalaan ko dito sa drug, sa drug war na ito? Kung yung aking mga alagad ay nagiging bahagi ng problema, ay nako, talagang hihirap ng lalo at lalala ang problema. So yan ang pangalawang bahagi. You must first of all break and interdict the supply chain, yung pagpasok dito sa ating palibutan ng bansa natin. Kailangan nating mabasag ang kadena ng distribution from the one who cooks the methamphetamine to the ones that now begin to distribute it all the way down to the user. Kailangan magkaroon ka ng very superior intelligence tungkol dyan. At ang pangatlo na bahagi na hindi naman tingnan at mas ahirap. Alam mo, ang problema ng droga at ang isang bagay na mahalaga dyan ay salapi. Saan dumadaan na yun yung perang yan? Saan nagpupunta? Yun ang problema sapagkat hindi pwedeng gumalaw yung perang yan na hindi dumadaan sa mga bangko. Hindi ko sinasabing lahat ng bangko, ha? Merong mga ilang bangko na siguro ginagamit nila. At naalala ninyo, yung money laundering na nangyari doon sa ninakaw na 81 milyon mula sa Bangladesh na dinaan dito sa Pilipinas. Huwag na niyong tanongin sa akin kung paano kong nalaman, kanya lang sasabihin ko sa inyo. Ang tarifa po para paggamit at para mailabas yung perang yon, sapagkat yung perang yan, kukolektahin muna sa mga bumibili dito, tapos kailangan ilabas yan. Babalik yan dun sa mga big syndicates. Paano lalabas yan kung hindi lalagay sa bangko muna? At tapos ang bangko ngayon ang magpapawala niyang perang yan para makalabas. Yan ay isang malaking problema, and I know that the AMLA people have tried to tighten the rules here, and the central bank also is trying to do it. But, ika nga dito, for all of that, and it's virtually impossible na yan ay mangyayari na hindi kasangkot ang mga bangko, ang ilang mga bangko para pagtanggapin yung pera, hugasan yan dun sa maraming deposito nila, pagkatapos ilabas at i-remit. Kung hindi nila i-report, walang makakaalam eh. So this becomes a matter that you have to trust the banks that they will do their job. Kanya lang, ang ino-offer nilang pong komisyon para linisin yung perang yan at ilabas, kung nagpadala ka ng $10 million equivalent, sa iyon $3 million, it's a 30% commission rate to be able to turn that money around and bring it up.
dadalhin ng mga drug lords yung perang yan in cash. Pagkatapos ngayon, yun ang gagamitin at ilalabas yan, whether biglaan o unti-unti para hindi masyadong mahalata. Pero yan, ilalabas yan. Kung hindi kasangkot ang ilang mga bangko, hindi mailalabas yung perang yan unless they physically smuggle out the peso. Anong gagawin ng peso dun sa labas ng bansa? Wala. Hindi ibabalik na naman nila dito yan para ma-convert. O kaya yung peso dito, i-convert nila. So unless they physically smuggle then the dollars to bring it out of the country, which is a very, very difficult operation, nagiging problema po. Kasi bakit? Kailangan kasangkapanin mo ang napakadaming ibang tao para mailabas yan ng unti-unti. 0919-221-2562. Napakalaking problema ang illegal drug trade. Tama kayo, ako po ay naniniwala na isa sa itong malaking negosyo. At kung gusto natin itong pabagsakin, hindi lang dapat yung nagbebenta at gumagamit ang puksain. Dapat pati yung mga enforcers na sangkot sa drug dealing, especially yung mga nakukumpiskahan ng droga na himalang nakakabalik sa merkado. Pati na rin ang ating justice system. Correct. And this is where maybe sa ganyang bagay, kailangan siguro din mag-isip ang pamahalaan in conjunction with the Department of Justice to create special courts to handle drug cases. I think some of effort has already been going there and handling it, pero yan, nandyan pa rin. Pero the other thing that can be done is the moment you are charged with being involved in the drug trade as a supplier, as a manufacturer, etc., the only thing that should be done there is charge you, no bail will be granted to anybody involved in the drug trade. And then you go into a trial, summary judgment by the courts, and then conviction. And make the appeal process shortened and condensed so that the case will not last 10 years in court or 15 years in court before it is finally fully resolved. That is something that has to be worked out with the Department of Justice and the Supreme Court and the judicial system in order to make the prosecution of drug cases much, much, much more efficient. So yung pong tatlong yun ang principal na sinabi ko sa inyo, interdiction of the supply of equipment as well as raw materials. The local distribution chain must be destroyed all the way down to the user. And the user is not the principal there, yung mas matataas sa kanila, yung mga, kasi ibang level yan, distribution yan eh. Merong mas malaki sa, yung iba naman, yung retail distribution, yun ang mga nagdadala ng konting drogas. Tapos merong mga kapo-kapo siguro yan, depending upon the volume and the galing to the enterprise in order to spread out those drugs. So yung tatlong yung kailangan talagang gawin, pero ang isang pinakamalaking hadlang is how do we keep the law enforcement agencies like PNP and PDEA free and are not bribable by the drug trade. Naalala ko, kailangan natin ng equivalent na, kung naalala nyo sa FBI sa Amerika, when they were fighting the anti-crime and the mafia there in America, and the criminals and the gangsters, when they had an FBI agent who became legend na siya, tinatawag, his name was Elliot Ness. He and his people in the FBI was a special unit were unbribable. Can we develop that kind of team in our PNP or NBI? Those are what you might call the unbribable, and give them a great deal of latitude to develop their own intelligence and pursue what they are doing. But we have to pause for a few reminders. We'll be right back.